Ito tayo, yung ingay na to tayo. Yung ingay na yan. Narinig nyo na yan? Mas malakas. Mamaya pag malakas na sa spin. Hindi pa malakas yung spin. Pero wala na siyang ganyang washing. Ganyang model? Oo, wala nang binibentang ganyan. Ano po ba yung ano niya? Cornelio? Suspension. Papalitan. Oo, 4 na piraso. Ayan. Sobrang lakas siyang gaganon tapos biglang hihinto. Oo. Ito kasing nilagay natin to, medyo magaang-gaang pa to eh. Medyo kakaunti pa to. Kalabog na malakas tapos biglang hihinto. Natatakot kami. Higilan mo na garlic. Ito yung suspension. Ito. Ayun. Ayun sa may kabilang pangito to. 4 yan. Ito yung lubog na lubog. Yung dalawa sa likod. Ganyan te.
Yun nga yun, suspension nga te. Sa wash, wala akong narinig na problema sa wash. Sa spin nga po.